Morning guys! So ngayong araw pupunta tayo sa Chiang Kai-shek Memorial Hall at saka sa Longshan Temple. So tumatawid kami ngayon guys, and para makapunta doon sa mga yun, mag-MRT tayo. By the way, super cute nung MRT cards namin. Ito, pinili namin. Diba? Para lang siyang keychain. Pero ano yan MRT card yan. Sa kanya yung si Pikachu. Tapos sa akin si Hello Kitty. Ang alam ko, 100 Taiwanese dollar kasi yung presyo ng MRT card dito. Yung normal na easy card. Yung easy card nila. Pero walang laman yun. Pero ito, parang special kind siya ng card. So, 350 yung sa akin. Yung sa'yo, magkano? 329. 329. Medyo mahal siya. Siguro in peso times 2 nyo na lang. Pero kasi, ito na din yung pinaka-souvenir namin para pag uwi, pwede namin siyang gawing keychains. Hi guys! So, kakababa lang namin ng MRT nila. So, 2 stations lang mula sa Ximen Station via Green Line. So, nandito na tayo sa Chiang Kai-shek Memorial Hall. So, ito guys yung pinaka-map nila. Nandito tayo sa dulo. Ito, to. Tapos, may nakikita tayong maganda dito sa harap. Ayan o. National Theater yata yan. Tapos, pupuntahan bala natin yung pinaka nasa gitna, Chiang Kai-shek. Si Jeward. Ayan. So, tara. So, ito yung National Theater nila guys. Ang ganda o. Punta tayo sa Chiang Kai-shek. By the way guys, pamasahe namin going here from Ximen Station is 20 NTD. Pag binili nyo yung card nyo, by the way guys, wala pang laman yun ha. So, wag nyo kalimutan na loadan. Kung natatakot naman kayo sa loadan, meron sa station, ang daming kiosk doon, self lang. Parang vending machine lang. Tsaka sa 7-Eleven. 7-Eleven. Madali lang magpa-load. So, ito yung kanina kong pinakita sa inyo guys na theater. Concert hall. Concert hall ba yan? Concert hall, isa theater hall. Ay, hindi ba ito yun? Concert hall daw guys. Check na lang natin dun sa nakalagay. Mali pala yung sinasabi ko. Tapos itong kabila. Ito yung theater? Ayan yung theater hall. Ayan. Pero ang lawak no? Ang ganda. Ito nga, ito pa Tignan nyo. Tsaka ang linis. Tama naman pala ako guys. Kinokorek pa niya ako. Ang kulit. Doon pala yung National Theater, yung katawid, yun pala yung concert. So guys, patunay na ang babae ay laging tama. So pumunta kami dito sa gitna guys. Ayan yung arc. Taas, grabe. Ang ganda. Pwede rin kayo magpapakuha dito. Gitna lang kayo. So ito bale guys, yung arc papasok dito. And then ito na yung Chiang Kai-shek. Ayan. Lapit tayo. Ito yung paligid guys. Kapag malapit na dito sa may pinaka-memorial hall. Medyo madaming steps. Ito, puro siya. Puro greens. So, ito guys yung closer look ng Chiang Kai-shek Memorial Hall. Ito yung mga steps. Siguro mga nasa 80 steps yan. Ang mahirap lang, pag tumatanda na, mukhang mahihirapan tayo umakyat. Wala bang escalator? Sa ngayon kasi guys, wala rin tayong makakita dun sa taas. Kasi every hour yung changing of guards nila. Mga nasa 12:20 pa lang ngayon, ganun. So, mamaya pa yung changing of guards. So, basically, picture lang talaga yung magagawa natin dito. Siguro kung pupunta kayo, i-tsempo nyo na lang sa oras ng changing of guards para makita nyo yung parang small ceremony nila. So, punta naman tayo ngayon sa Longshan Temple. Mula tayo sa Chiang Kai-shek. At mag-MRT tayo. So, ito ulit yung cute naming mga MRT cards. Pakita mo mamaya paano Oo, mamaya. Kasi kami, kinakabahan kami kung tutunog. Baka kasi Mas fake. Muna tayo, mas muna. Ay, oo, mag-mask kasi required dito mag-mask kapag nasa public transport dahil may fine na 15,000 ba? Parang gano'n nakita ko. So, yan, nakamask na kami guys kasi required dito mag-mask. And papakita namin sa inyo kung paano naman yung MRT journey dito sa Taiwan. Tara! Dito guys sa Taiwan, stand sa right and then walk sa left. Kasi diba yung mga ibang bansa baligtad. So, dito kapares lang sa atin. Dito guys, sa Chiang Kai-shek MRT. Meron din silang mga artwork dito sa gilid. So, yan Hindi ko lang nababasa kasi in Chinese siya. Pero, ayan. Ang dami. Iba't ibang theme. Guys, di rin kayo papawisan dito kasi aircon yung nila. Yung MRT stations nila. Ito yung map guys.
Ayan, para makita nyo yung buo. Ngayon, nandito tayo sa Chiang Kai-shek. Ayan, kung makita nyo yung green. Pupunta tayo sa Longshan Temple, which is itong blue. So, kailangan nating pumunta dito sa Ximen, tapos Longshan. Lipat kami ng Line Valley. So, ganito itsura sa kanila, guys. Kamukha din sa atin. Tapos yan, tatap ko lang si Hello Kitty cute. Ayan. Multi-level yung trains nila, guys. So, meron dito, meron doon, meron pa sa baba. Dahil sa Ximen tayo pupunta, guys. So, dito tayo pila. So, ganyan. Tapos, yan, may pila. Parang sa atin din. Ito pa lang nakikita nyo, guys, na ganito karaming, kakonting tao. 2:30 ngayon ng weekday. So, hindi to rush hour. Hindi ko lang alam ano itsura dito pag rush hour. Pero kanina, nakaupo pa kami ng mga Tanghali. 10, gano'n. O, mga 12 pala. O, mga tanghali. So, baka pag rush hour, tayuan din katulad sa atin. Ito na yung trend, guys. Umiilaw ng red na ganyan pag nandito na. Mukhang tayuan na ata. So, ganito kadaming tao kapag 2:30. So, lilipat kami, guys, dito ngayon sa Dingpu. So, bababa kami. Longshan na kami, guys. So, ang maganda dito, pangalan ng station nila, Longshan Temple. Yung Chiang Kai-shek din. So, hindi talaga kayo maliligaw. Paglabas ng Longshan Temple MRT, guys, ganito yung itsura. Meron sila palaging tourist information at saka signage na ganyan. So, ayun, Longshan Temple. Di kayo talaga maliligaw. So, lakad tayo dun, diretso. Lalakad na kami sa labas ng Longshan Temple. So, I think ito yung Longshan Temple, guys. Medyo may mga ginagawa lang. Nakita nyo yung parang mga cones na yan. And ito yung nakakita natin sa picture. May waterfall feature din dito, guys. So, ganda magpa-picture. Tapos doon yung entrance. Ito yung itsura dito, guys, pagpasok. Tapos, meron pa dito. So, yan. Ito, guys, mukhang mga offering nila. And then, ito yung pinaka main temple yata. Yung kanina pasukan lang. Ito yung likod na part pinakita ko sa inyo. So, ito siya. Parang paikot meron siya. Tapos meron din parang mga offering dito. And then, ito pa. Mga bulaklak sa likod. Ito yung gilid naman. Tapos, ayan na. Tapos, ito yung likod na pinakita ko sa inyo kanina. Papunta na tayo ulit dun sa may harapan. Meron din silang ganito dito, guys. Ito pa. Sa gilid yan. Tapos, ito yung exit. Guys, nakita ko rin na 1700s pa pala itong temple na to. Pero ni-rebuilt daw siya nung early 1900. So, gulat ako na matagal na pala siya. Tsaka maluwag kasi at least 500 na tao yung nakikita namin. Pero maluwag, di siya mainit. Pero discreet lang kapag mag-picture, guys, siya mag-video kasi syempre religious place pa din to. So, nagpipay respect sila. So, respect din natin.